No part of this story may be reproduced in any form or by any electronic or mechanical means, including information storage and retrieval systems without written permission from the author. This is a work of fiction. Names, characters, businesses, places, events, and incidents are either the product of the author's imagination or used in a fictitious manner. Any resemblance to actual persons, living or dead, locales, or actual events is purely coincidental. Magandang oras mga ginigiliw kong tagapakinig. Narito na ang susunod na kwento. Nawa inyong magustuhan. Maraming salamat po muli sa pagsubaybay sa nakaraang nobela. Naranasan mo na ba minsan na iba ang turing sa iyo ng iyong pamilya? Yung pakiramdam na hindi ka kapamilya. Ako si Zarina Han. Born with a silver spoon in my mouth. Mataas ang pinag-aralan. Pero salat sa pagmamahal ng magulang. Simula pagkabata hanggang nagkaisip ay hindi ko naramdaman na mahalaga ako. Na parte ako ng pamilya. Maraming bawal. Konting pagkakamali, grounded agad. Daig ko pa ang isang bilanggo. Minsan na itanong sa sarili kung ampon ba ako. Naisip na baka katulad sa mga nababasa kong kwento, anak ng katulong na pinalaki at pinag-aral ng mayamang pamilya dahil walang anak na babae. Alam ninyo yung pakiramdam na kapag nasa hapagkainan, kaharap at kasalo mo sila sa pagkain, but you seems not existing. Habang sila masayang nag-uusap, tapos ikaw, pinipigilan ang mga luha. Pero bilang isang anak, hindi na lang ako umimik. Who am I to confront them? Baka nga sabihan pa akong bastos if I ever do that. I silently endure the pain every day and night, crying in peace. Not until one day, hahanapin ko ang pagmamahal na ipinagkait sa akin ng aking pamilya.